Kara, ano dyan? Ako na dito, wala rin naman akong ibang ginagawa eh. Iniisip ko lang naman kasi kung masama yung pakiramdam mo dahil sa nangyari sa inyo ni Elizabeth. Naku, kaya ko na to. Sige Rocco, salamat. O basta, sa susunod na kailangan mo ng kasama pag aalis ka, kahit saan, kahit anong oras, game ako dyan. Basta ako magbabantay sa'yo. Kahit saan? Kahit saan. Sige, alam mo, okay lang din eh kasi hindi ako nag-iisa dahil parati rin namang nandyan si Carl para sa akin. Pasensya ka na, Rocco. Sa totoo lang, Kara, hindi ko nga alam kung matutuwa ako na bumalik si Carl o manghihinayang eh. Rocco, Huwag ka mag-alala, Kara. Hindi ko naman gagawin yung mga ginawa ni Elizabeth eh. Basta sa dulo ng lahat ng to, ang iniisip ko lang eh, kung saan ka masaya, edi doon ako. Basta sana lang, hindi ka iwanan ni Carl, saka hindi ka ulit nasasaktan. Ay! Ano na? Tapos ka na dyan? Let's go! patapos na. Eh, naku, iwan na kay kuya yan. Kuya! Walis-walis ha, walis-walis. Halika na. Tara na, tara na, tara na. Let's go! Sige. Ingat. Ingat. Ay, kuya, linisin mo ah. Gusto kong ituloy yung plano natin pagpapakasal sana. Nay, gusto na po ni Carl na magpakasal kami. Kampante ako kay Carl at napatunayan niya na mahal ka niya talaga. Bibigyan ko na ng chance si Kara. Sabi ni Mami na sumama ka daw sa dinner namin mamaya para magkaayos na tayong lahat. Hindi naman ang gusto mo, di ba? Nagawa ko na ang part ko. Now, do your part. Nandito lang naman ako para ipaalam sa'yo na halimo ang babaeng to. Oh, you think I'm making it up? Well, Kara, mabuti naman at nandito ka para makita ni Carl ang tunay mong pagkatao. Nasaksihan mo ang kaabang-abang na kwento ng hiwaga at pag-ibig sa mundo ni